So, isang napakalungkot na umaga po. Dahil kasalukuyan po kami binabayo ng bagyo si Rolly. Itong probinsya na Albay. Nasa signal number 5 na po kami. So, ayan po. Dati pang na kuhan, ito ko tataligan. Mas papalakas na ng papalakas yung bagyo natin dito. So, ayan po talagang medyo pagod na po kami sa dami ng kwartong nilimas namin. Pati yung guard namin, tumulong na rin. Dahil sobrang lakas ng bagyo. Kaya tayo po, bukas po yung kabugod sa kwartan. Nagpisa po ng mga alas 5. So, alas 9 na. Medyo pahina na rin siya. Hindi sa mga kumpara kanina, kumpara lakas kanina. Pero tingin ko natapos na mga 11. Mga 11 siguro. Baka sa kanin matapos na. Kasi talagang medyo pagod na rin doon. Vlog. Kakainin ko lang ng dilata. Pinasal ko rin yung level para safe tayo lahat. Nag-sip. So, nagpalit na rin ako ng short kasi Ako ang kabot. sana Ako ang kabot. Ikaw naman ako. Kaya naman ko kada. Ako inuman ng tubig. Ang talipas butong. Kaya po siyempre pakita ko kan. Teka. Uy. Ang tagal mga kapiks. Ganito yung pagbukas. Ito di yung Pinoy pa. Walang kanin-kanin ka. Kaya nagkikina na ito. Alap na eh, alap. Sa'yo. Ano mo yun? Dapat mo na ilalim sa libre. Yummy. Kakanin si Coco Martin, oh. Ay, boy, bakit ka umay? Mabangis na. Ito, sa tiro. Kita ra kung Walang bangis na. Tatak nang may gawin nga niya. Darang kaya, naglang bangis.
Gabi pala. Papa. Sarap. Nasaya. Gutom na talaga ako, mga kapik. So, kailangan ko kung kumuha ng lakas dito sa... Ano ko nung pinagagan mo? Siyempre, maninraram dapat Dapat pinagasabi di mo mo. na ginawa. Tabing, kukuhanin ka na ng ng kumpanya sa promo. Inalin mo to kuhan. Lalagyan mo na si Coco.